magulo, walang direksyon, at nasa isang madilim na sitwasyon po ako palagi. Ako po si Winifred Ambas Jr. At dati po akong gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Health at sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan dahil po sa pag-rehabilitate sa akin, ngayon po hindi ko na hinahanap ang pinagbabawal na gamot. Malaki po na tulong ng rehabilitation center sa akin dahil po ngayon maayos na maayos po yung buhay ko. Magandang-maganda na po at lubos ko na po talaga nakalimutan ng pagdudroga. Maayos na po ako ngayon na maganda na po ang buhay at sa ngayon nagtatrabaho na po ako bilang staff dito sa Treatment and Rehabilitation Center Bataan at tumutulong na rin po ako sa mga kagaya ko dati na nalulong sa masamang bisyo para magbago. Yung sa mga gumagamit po ng pinagbabawal na gamot dyan, tigilan nyo na po. Wala pong magandang idudulot sa buhay nyo yan. Puro problema. Ito lang po ang inyong tandaan. Sa bisyo, wala kang panalo. Bayad po. Salamat po. Mama, bayad po. Naku, anak. Tabi mo na yan. Para masuklian ko ang mga sakripisyo niya sa taong bayan. Mapagbigay po kayo. Nakikita kong mahal na mahal ninyo ang inyong pamilya. Tama ka. Kaya nag-aalala ako. Paano ba matapos itong pandemyang to? Para matapos, umpisahan na ninyo. Magpabakuna na kayo. Dahil mahal ko kayo, magpapabakuna ako. Narito na ang mga nagbabagang balita. Tropa ng mga sundal at mga rebeldeng grupo nagkasagupa sa Cagayan. Pag-amin ng suspect sa Itogon rape slay case, pinawi. Gasolinahan sa Baguio City, dinakawan. Mga taga-suporta ng mga presidential aspirant sa iba't ibang lalawigan may kanya-kanyang gimmick. Mga kilalang politiko ng Pangasinan, kumpiyansang mananalo si BBM. Homework for sale, illegal kung bakit, alamin sa Ikaw at ang Batas. At Pugo Adventure, may mga bagong atraksyon na tiyak kagigiliwan. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Naimbag ng Malem Amyanan, Luzon. Hatid namin ang mga may init na balita. Nagsagupa ang mga sundalo at mga rebeldeng grupo ng CPP-NPA sa bayan ng Lalo, Cagayan. Magbabalita, Charles Limon. Matataas na kalibre ng baril at pampasabog. Ilan lamang ito sa mga na-recover ng tropa ng 77th Infantry Battalion sa sagupaan kahapon ng hapon sa Barangay Dagupan, bayan ng Lalo, Cagayan. Itong kasundaluhan nga po ng 77th Infantry Battalion na under ng operational control ng 501st Infantry Brigade ay nakasagupa ang mga teroristang NPA na miyembro ng Komiting Probinsya ng Cagayan under ng Komiting Region ng Cagayan Valley. So ito ay aksyon ng tropa natin
sa impormasyon na ibinigay ng isang residente dyan sa Barangay Dagupan, Lalo, bukol nga dun sa nakitaan na presensya ang mga terorist ng NPA dyan sa Balamundo, King Banda. Nagtagal ang palitan ng putok sa loob ng kalahating oras. Kasunod nito ay umatras na ang mga rebeldeng grupo. Dito na na-recover ang mga baril, bala, mga dokumento at iba pang kagamitan ng mga rebelde. Ayon sa 5th Infantry Division, walang nalagas o nasugatan sa kanilang panig. Pinaniniwalaan namang may nasugatan sa panig ng mga rebelde dahil sa bakas ng dugong natagpuan sa lugar. Kasalukuyan ay ongoing pa rin po ang ating pursuit operation para tigitin yung mga nagsitakbuhang mga miyembro ng mga teroristang NPA. Sa pagkakaunang report nga nila ay hindi pa nila na-determine o hindi pa rin matukoy kung ilan yung miyembro ng NPA na kanilang nakasagutan. Kumpiyansa ang 5th Infantry Division na patuloy ang paghina ng rebeldeng grupo. Ito'y dahil na din sa tuloy-tuloy na operasyon ng militar laban sa mga rebelde sa mga bayan ng Gonzaga at Santa Teresita. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Binawi ng suspect sa pagpatay at panggagahasa ng 9 na taong gulang na babae sa Itogon, Benguet ang kanyang pag-amin. Ang follow-up sa report ni Randy Guzman. Nakaraan dia itu putih. Dia menang bapak jadi family problem putih. Kok jadi nah belang putih kapan mutak ini jadi situasi ini kan dia bisa. Tidak pun jadi stres ko ini, depression ko ini. Cuma nakaramit ko dia ubingnya dia. Sabi napatay ko dia ubing, narit ko dia ubing. Kung kahapon ay walang kagatol-gatol na inamin ng suspect na si Gilbert Salinas ang kanyang pangahalay at pagpatay sa 9 na taong gulang na babae sa Itogon, Benguet, ngayong araw tila nag-iba ang ihip ng hangin. Hindi raw niya ginahasa ang bata. Ngumti nagrikat ko nga patyan sir, ngum mapilpilit nga papaamin na kanya. Ngumti ang paiswan na nabukul ko lang niya ubing. Nagrikat ko may mga nga nirit ko. Kanya nga. So nga deti nangyari ma'am sir. Napakasinungaling ng tao. Dahil kung isip na sa sabihin na, wala ka naniniwala dyan. Sobrang ginawa na dito sa anak, pinahirapan na ng gusto. Halos maliin pa natin yung panganito eh. Dahil sa pagbawi, lalong tumindi ang galit ng pamilya ng biktima. Ang masaklap, ninong pala sa binyag ng bata ang suspect. Nagsakit kanya namot, nga tanggapot kanya na napatay ko dyan anak na. So humihingi ako sana ng patawad sa mangulang nila sa nangyari. Inailawat ko eh. Nagkamali tawag lang ma'am sir, nagkamali. Inaamin ko nga napatay ko Jobing. Bagamat itinanggi ang paratang, humingi ng kapatawaran ang suspect. Hindi ko mapapatawad. Kahit na mamatay tayo, hindi ko mapapatawad yan. Sa ilang beses hindi natawad. Hindi mapapatawad yan. Sa ginawa sa anak. Hiling ng suspect makita ang sariling pamilya para makapagpaalam bago mailipat ng kulungan. Pasado 4:00 ng hapon noong February 4 nagpaalam na maliligo ang biktima. Mula noon, hindi na siya umuwi. Agad natukoy ang suspect dahil sa sakong natagpuan sa tabi ng bangkay ng biktima sa Barangay Skyline, Eastern Ampucaw. Ang sako kasi ay kaparehong-kapareho ng sako na buhat-buhat ng suspect base sa kuha ng CCTV camera. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Palaisipan naman ngayon sa mga pulis ang nangyaring nakawan sa isang gasolinahan sa Baguio City. Magbabalita, Charles Limon. Aabot sa higit 839,000 pesos ang natangay sa gasolinahan na ito sa kahabaan ng Marcos Highway, Baguio City. Pero palaisipan daw sa mga pulis kung paano ito nanakawan.
Ang umaga, may nag-report sa atin na may nanakawan yung isang gasolinahan dun sa mismo sa area natin. Yun nga, ni-report ng gwardiya ng gasolinahan na yun na may nanakaw sa kanan na may gantong amount. Nangyari ang insidente nung Linggo 10:00 ng gabi. Sarado na raw noon ang gasolinahan. Nadiskubreng nanakawan ng pera kinaumagahan. Wala pang lead ang mga pulis kung sino ang mga magnanakaw. Yung entry po ng magnanakaw natin ay galing sa bintana po. Sa bintana sila dumaan. Kaya bintana, diniretso na yung cabinet na yun na pinirasan lang buksan ng naman ng pera. Gasolinahan sir is wala po silang CCTV sir. Ngayon sir sa mga kalapit na lugar hanggang ngayon po naghanap pa tayo ng mga footage na kung may makuha tayong footage sir. Nasa harap mismo ng police station ang nasabing gasolinahan. Sinubukan ng news team na kunan ng pahayag ang management ng gasolinahan pero tumanggi sila. Magsasagawa pa ang pulisya ng karagdagang investigasyon upang makakalap ng karagdagang impormasyon. Tinitignan naman ang anggulong may nangyaring inside job. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, iba-ibang aktibidad ang inilunsad sa Baguio City bilang suporta kay presidential aspirant Leni Robredo. Magbabalita, Jade Abelador. Ngayon ang unang araw ng campaign period para sa mga tumatakbo sa pagkapresidente, vice-presidente, senador at mga party list. Ang mga sumusuporta kay presidential aspirant Leni Robredo nag-umpisa ng magpakita ng puwersa. Ito po ay Walk for Leni at Program for Leni at dadaan po dito sa Session Road, pupunta ng Magsaysay Avenue, balik po ng People's Park at doon po magkakaroon ng programa. Isa sa mga aktibidad na inorganisa ay ang isang noise barrage na tinatawag nilang Kalampag para sa Katotohanan at Pagbabago. Nagtipon din ang mga sumusuporta sa Sunshine Park bago sinimula ng parada sa ilang pangunahing kalsada sa lungsod. Nationwide po ito para ipakita yung lakas ng kilusan na ng kampanya ni Leni Robredo at ni Kiko Pangilinan at kanyang slate ng 8 senators. Ang mga aktibidad ay pinangunahan ng Robredo People's Council at One Sambayan Baguio Cordillera Chapter at iba pang mga organisasyon. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Sa Pampanga, may iba't ibang pakulo ang ilang kandidato at mga taga-suporta ng mga presidential aspirant. Ang buong detalye sa report ni Gracie Rutao. Sa pagsisimula ng kampanya para sa mga pambansang kandidato ngayong araw, iba't ibang eksenang nakita maging sa probinsya ng Pampanga. Maagang nagtipon kaninang umaga ang mga supporters ng Malabong Workers Party List. Sinimulan sa bayan ng Lubao hanggang lungsod ng San Fernando, Pampanga, ang motorcade ng daang-daang mga sasakyan sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue. Tila eksena sa pelikula ang pagpapakilala ng party list na pumorma pa ng mga letra ng partido sa mga sasakyan. Ipinagmamalaking anak ng Pampanga ang first nominee nitong si incumbent Pampanga 3rd District Board Member, Engineer Dinan Labong, na siya rin kasalukuyang presidente ng Provincial Board Members League of the Philippines at treasurer ng Union of the Local Authorities of the Philippines. Bakit ganito ang dami ng mga kababayan kong sumuporta? Galing pa sa malalayong lugar, galing pa sa Manila, yung mga Pampangan, galing pa sa mga iba-ibang probinsya at para lang suportahan ako. At tulad po nung nasabi mo, yung sa preparasyon, dahil marami din ang nakita nyo sumusuporta, masaya-masaya po ako dahil lahat po ng talagang tunay na kaibigan, dahil siguro alam nilang kailangan ko ang kanilang antabay para magawa po namin ang ating inangad na maipakita, kaya nating makapunta doon at tinutulungan tayo para tayo makapaglingkod
Siniguro ring nasunod ang mga minimum health and safety protocols, lalo't may banta pa rin ng COVID-19. Bawat sasakyan, limitado lang ang sakay. Kumuha rin ng mga kaukulang permit sa bawat munisipalidad na dinaanan, alinsunod sa guidelines ng COMELEC. Ang malabong word ng Kapampangan, mayabong. Sa English, abundance. Sa Tagalog, pwedeng masagana, malago, marami. Maging malabong talaga lahat. Ang lahat-lahat. Hindi lang buhay ng tao, kundi yung kabuhayan at malabong lahat ang magiging buhay ng lahat ng Pilipino dito sa Pilipinas. Nais ng malabong party list na pagtibayin ng mga mahihinang batas tulad ng minimum wage law at ang pagbibigay ng libreng edukasyon. Kaya prioridad ng party list na makapagbigay ng free and sustainable education sa lahat, mayaman man o mahirap. Kaya po hindi sumusulong ang Pilipinas dahil po yung mga batas mahihina, lalo na sa mga nagtatrabaho. At kailangan po mag-aral po lahat sa mga bata kahit anak mahirap para po pag nakapag-aral. Sabi ko nga, susulong ang Pilipinas. Umabot man ng halos 2 kilometro ang haba ng motorcade na umikot sa buong lalawigan. Hindi naman ito nagdulot ng anumang aberya o traffic sa daan. Sa kahabaan naman ng MacArthur Highway sa lungsod ng San Fernando, Pampanga, bumida ang kulay rosas ng mga kalesa sa daan. Bawat isa, ginayakan ng mga pink, white, and green ribbons, flowers, and balloons bilang pagsuporta ng ilang kabalen kandidatura ni VP Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan sa pagkapresidente at vice-presidente. Gracie Rotao para sa Luzon Headlines. Mga kilalang politiko sa Pangasinan, kumpiyansang mananalo si BBM. Yan at iba pang balita. Abangan! Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo, kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Kumpiyansa mga malalaking pangalan sa politika sa Pangasinan sa pagtakbo ni Bongbong Marcos. Kung bakit, alamin sa report ni Charles Limon. Habang papalapit ang halalan sa Pangasinan, tiwala ang mga malalaking pangalan sa politika sa Pangasinan na magwawagi si Bongbong Marcos.
Ayon kay Mark Cuangco, ang init ng suporta kay BBM ay tanda raw ng protesta at pagkadismaya sa mga namumunong taga-Liberal Party. Nasawa na sa unfulfilled promise ng Ilaw. This is a reaction. It's a phenomenon. I mean, never in my imagination could I imagine Bongbong as popular as he is today. Hindi ko ito expected. This is I'm amazed. Why? Cannot explain it. Ayon pa kay Cuangco, nakatadhanang maging Pangulo ng bansa si BBM. Sa tingin naman ni Deputy Speaker Conrado Estrella III ng Abono Party List, mas tumaas ang popularidad ni BBM dahil sa pananahimik niya sa mga isyong ibinabato sa kanya. Palatandaan daw ito na hindi palaaway si Marcos at tanging gusto ay magkaisa na ang bansa. The kind of person that everybody is hoping for. Coupled with, siyempre, yung impression na dinaya siya noong nakaraan, nandun na rin yung awa, at pagkatapos, na-realize nila yung mga kabutihan na ginawa ng kanyang ama at kanyang ina rin. Sa unang araw ng national campaign sa bansa, isinagawa ng unity team ni Bongbong Marcos at Sara Duterte ang proclamation rally sa Philippine Arena sa Bulacan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Inaasahang mas bibilis at mas dadami pa ang magpaparehistro sa Philippine ID system sa Baguio City at Benguet. Kung bakit, alamin sa report ni Jade Abelador. Ang Philippine Identification System o PhilSys ay proyekto ng Philippine Statistics Authority o PSA. Layo nitong magkaroon ng isang national identification system para sa bansa. Ito ang magsisilbing valid proof of identity. Inaasahang mas dadami na ang makakapagparehistro sa Baguio at Benguet dahil sa pagdating ng mas maraming registration kits. Currently, we are now starting to go on full blast. We previously were not able to do so because of the lack of kits. Now, may mga additional na augmented kits, particularly for Baguio and Benguet kasi sila yung medyo pinakamalaking population percentage-wise in the entire region. Maliban sa kakulangan sa registration kits, isa pang dahilan kung bakit bumagal ang pag-usad ng registration ay ang mga limitasyong dulot ng pandemya. There are several stages pa bago ma-issue yung ID. First, pagka na-register yung biometrics niya, pupunta yung data sa central office, i-upload, and then doon sa central office po, meron po tinatawag tayong deduplication process and verification. Ibig sabihin nun, we are removing the possibility of the registrant being registered twice. Sa kasalukuyan, mayroon ng 114,167 na bagong registrant sa buong Cordillera. Layon ng PSA Cordillera na makapagparehistro ng 1.3 million sa buong rehiyon ngayong 2022. Jade Abelador para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang homework for sale. No? Lately, napanood natin sa telebisyon na isang grupo ng mga onliners ang nagpapabayad para sagutin ang iyong homework o kaya gumawa ng thesis o kaya gumawa ng assignments for our kids and even college students. No? Ito ay na-expose kasi merong isang college student na nagpagawa ng thesis sa kanila at siningil nila, nagbayad, pero na-discover ng professor na parang pare-pareho yung mga thesis na nasasubmit ng iba-ibang estudyante sa kanila. So, ano ang liability ng isang mag-aaral na nagsasubmit ng ganitong klaseng homework na binili niya online? Meron tayong tinatawag na academic dishonesty.
insofar as the administrative aspect is concerned. Yung academic dishonesty na yan, in summary, cheating. And sa academic dishonesty, the penalty of course is ibabagsak ka dyan ng professor mo pag ikaw ay gumawa ng dishonesty academically. So ano yung mga examples ng academic dishonesty? Yung plagiarism. Ayan ay yung pagkopya ng trabaho ng iba at sinasabi mong sa'yo yan. And yung mga use of unauthorized services or device na gagamitin mo sa iyong thesis, gagamitin mo sa iyong assignment, o yun, paying or bribing someone to help you cheat. No? So ito na yung tinatawag na online assignment or online homework. Letting another person take the examination for you. No? And that is also considered as academic cheating. Then we have, in fact, sinama nila dito, faking an illness to skip classes is also academic cheating. Yung pagbili ng examination bago yung exam from another person, or falsifying medical certificates so that you will be exempted from classes. Ito ay kinoconsider nilang academic cheating. Mayroon tayong mga administrative and criminal liability. Doon sa Civil Service Commission versus Hermenegildo Andal, sinabi ng Supreme Court dito na ang isang civil service eligible na nag-examination sa civil service pero hindi siya yung actually, physically, na kumuha ng examination, shall be charged for dishonesty and may be charged for falsification of public documents, and he may be perpetually disqualified from holding public office. So, ito yung mga sinasabi nilang academic dishonesty. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, Pugo Adventure, may mga atraksyong tiyak kagigiliwan. Hear the music of the heart. Let all music take you there. The star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. The star will take you there. Paulinimel! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimel, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nais naming ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib.
Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pagdating sa extreme sports, Pugo Adventure sa Pugo La Union ang nangunguna sa listahan. Tiyak na mas kagigiliwan pa ito ngayon dahil sa mga bagong atraksyon. Ang kwento, hatid ni Randy Guzman. Sa mga naghahanap ng mga hindi makakalimutang experience at adventure, swak bisitahin ang Pugo Adventure sa Pugo La Union. Tiyak na sulit ang pagod sa biyahe dahil bubungad sa inyo ang iba't ibang amenity at nature fun activities. 8 malalaking pools ang nag-aantay para makapagpalamig. Nariyan din ang iba't ibang cottage na may iba't ibang laki at lawak na pwedeng pagpilian. Mamamangha rin sa mini zoo. Isa sa mga kinagigiliwan ang malambing na tigre. Kung gusto mo naman ng intense na adventure, tiyak na pasok sa iyo ang 3 nilang ziplines. Ang isa dito, itinuturing na isa sa pinakamahaba at pinakamataas sa buong Pilipinas. May haba itong 450 meters at 250 feet above ground na taas. Libre lang din ang maging action star sa kanilang ATV experience basta't maging maingat. And no overtaking or sa safety natin, Dagdag pa sa pwedeng ma-experience ay ang paintball, wall climbing at giant swing. Ang magkakaibigang ito na mula pa sa Laguna, enjoy na enjoy sa kanilang overnight stay. Ang daming offer nila sa pools. So, may mapipiliin gano'n. And then, the mini zoo itself. So, kasi kahit nasa resort siya, yung cleanliness, maintain pa rin. And even, makikita mo din kasi sobrang inaalagaan din yung animal. So, kaya mapapil mo dun sa vibes ng resort. And then, Ang entrance fee para sa mga adults ay 200 pesos. 150 pesos naman para sa mga 4.5 feet below na mga bata. Libre na ang mga batang 2.5 feet below. Ang kinakailangan lang ng mga gustong bumisita sa Pugad ay ang booking o registration sa kanilang Facebook page o contact number. Kailangan mo ding ihanda ang ilang mga requirements. Outside La Union po, kailangan po nila ng vaccination card, antigens, tapos yung mga ibang requirements po dun sa checkpoint lang. Pagsunod pa rin sa safety protocols ang kanilang paalala upang mas ligtas ang inyong pagbisita sa Pugo Adventure. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.